Hello guys! Welcome to another episode of Quiz Me with Quibski. Yes. But today will be a special event, right Arvs? Oo, kasi this time, sa halip na tayo yung tinatanong ni Sir Rafi, kami naman ngayon yung mag-host ng program. And yung mga tinatanong na question sa atin, si Rafi naman yung sasagot. So, going back to you, Mike. Oo. Okay, so let's start with Rafi. Can you tell a little bit about yourself? Ayan guys, so ngayon ito yung ika-5 episode natin, no? So parang dapat lang na ako na yung sumagot this time. Ako pala yung dating host nyo, pero ngayon ako yung guest. So ako si Rafi, ako ang inyong AWS Community Hero ng Philippines. Tapos 10 years na ako more than 10 years na ako nasa industry, LAMP stack ako or open source. And currently nasa education ako as VP of Engineering. Ayan po. Your life, your choice. Tingnan niyo yung website din namin, maganda. So, may question ako sa iyo, Rafi. So, basically, you've been dun sa journey ng paggamit ng AWS services sa company nyo at the same time, certified ka rin, di ba? So, can you share your certification experience and paano mo siya nagamit sa work mo? Tama. So, nung 2013, nagpa-certify ako. Medyo matagal-tagal na, no? Basically, nung time na yun kasi gusto ko, wala pa masyadong certified sa Pilipinas. And so, nakita ko to as an opportunity to differentiate myself. Para magkaiba ako. No? And after ko nga naging na-certify, during the process of it, napansin ko ang hirap pala magpa-certify, especially sa panahon na yun. Wala akong matanungan. And so, dahil wala akong matanungan, sinubukan ko maging active sa community. Kaya, kung as much tumutulong ako, gumagawa ako ng mga videos na tulad dito para tayong mga Pinoy, meron tayong mahanap na space o makakatulong-tulong tayo sa isa't isa. Okay. So naging certified ka noong 2013. 2013. Tingin mo ba, ikaw ang first ever na naging certified dito sa Pilipinas? Hula lang. So, hula lang. Hindi ko masabi kung ako talaga yung first, no? Pero dati kasi may certification number. And yung certification number ko, nasa below than 1,000 pa. Oh, okay. Globally yun. So, posible na ako yung una naging certified dito sa Pilipinas. Ang galing, grabe. Posible yun. Kasi pag tinanong ko yung mga ibang employees ng AWS kung may kilala sila at the time, parang ako lang yung kilala nilang certified. Ibang level talaga si Sir Rafi, kaya siya AWS hero ng Philippines. Pero kayang-kaya natin to lahat, guys. Mm-hmm. Basta maging active lang kayo by liking and subscribe. Tama yan. Isa pang question. Isa pa. What made you decide to be a AWS community hero? Community hero. Yes. So yun nga, sa pag-aaral ko nga dati, wala akong matanungan. Ang ginagawa ko noon kasi wala akong kilala masyado sa gumagawa ng mga resources na to. Ang hirap-hirap pa minsan basahin ng docs, no? So ang ginagawa ko pag nagka-issue ako, ang ginagawa ko dati, nagsa-spam email ako sa lahat ng contacts ko ng taga AWS. Kukunin ko yung business card nila. Tapos mag-i-email ako sa kanila lahat, hoping na may isa sa kanila sasagot. May sumasagot naman. May sumasagot naman, pero minsan mga 3 days after. No? So, dito nagtulak sa akin na maging active at maging community hero. Okay. Nice. Ayan. Okay, so gawin natin ngayon is start na natin yung main program. So, paano to gumagana? So, magpapakita tayo ng questions, tapos i-explain natin para makatulong sa ating mga viewers. And gagawin ni Sir Rafi lahat ng kanyang makakaya para masagot ito ng tama. Okay, mag-start na ba tayo, guys? Okay, start na tayo. Ayan. So, if you want your application to check RDS for an error, have it look for a blank node in the response from the Amazon RDS API. Ayan. So, number 1, incorrect. 2, error. 3, abort. 4, exit. Nako, medyo mahirap tong question na binigay niyo sa atin, guys, ha? So, question muna, Rafi, bago tayo dumiretso sa sagot. Ano ba, Sir Rafi, yung RDS? Yep. So, RDS is Relational Database as a Service or Managed Service siya, no? So, doon natin pwede ilagay yung mga MySQL, Postgres, Oracle, MariaDB, Aurora,
compatible for MySQL and Postgres. No? So, mga databases na popular ngayon, dito natin ilalagay. Now, So actually yung question medyo mahirap nga, pero Yes. ano yung hula mo dyan, Sir Rafi? oo. Nung nabasa ko yung question, sinabi ko, sa dapat vowel yung start. Kaya lang Pero, bawal lahat. puro vowel lahat. Medyo, Oo. lahat vowel. So, iisip ko lang talaga, na hindi ko pa talaga nahawakan din to, no? So, pero kung yung exit and abort, ibang klaseng error siya. Parang nag-stop, no? So, hindi siya for me parang dapat nag-shutdown to or ganyan. So, hindi siya usual error na mapapansin ng application kapag dapat siguro kung nag-shutdown ka or nag-abort ka, hindi mo na i-check masyado to kasi usually controlled mo siguro. So, for me, nasa number 1 or number 2 lang. Incorrect or error. Okay, so dun sa choices na yan, ano yung napupusuan mo? Napupusuan ko. Oo, sige. So, iniisip ko nga kung tinitrick ako ni question na to kasi may error din na choice pero parang masyadong direct. Oo, parang feeling ko incorrect. An incorrect node. In the response. Oo, pag binasa ko, have it look for an error node, parang hindi masyadong matunog. Pang error na error pa ulit. Oo. Ang hindi maganda pakinggan, no? Hindi makinggan. Oo. Ganyan. Tingnan natin. So, ang choice ko dito, number 1. Tingnan natin if tama ako, guys, or I'm off to incorrect start din. Natin, number 1. Sana nga tama ako. Error. Error pala. Error. So, pag sinabing error nga dapat. Error node. Error. Okay. So, yan guys, sorry, pero smiling pa Smiling rin. pa rin, masaya pa rin. Smiling pa rin. Okay lang natin. Okay lang yan, okay lang yan. Oo. Actually nga, medyo kakaiba yung tanong na yan. Yes. Hindi ko nga dapat may ganyan tanong, pero maganda yan. Challenging yung buhay. Challenging. Nako guys, off to an error start ako. Oo. Okay, next question. So, basahin namin ni Mike. So, your application is consistently reading and writing hundreds of objects per second to S3, and your workload is steadily rising. So, what can you do to achieve the best performance from S3? 1. Do nothing. S3 can cope with much higher read and write operation than is being experienced. Option 2. Configure a CloudFront CDN and use the S3 bucket as the origin. 3. Add a hex hash suffix to the object's key name. And last option, configure an additional bucket and distribute the files evenly between the two buckets. Okay. Good question to. So, may answer na akong napili, no? Pero daanan ko muna lahat ng option. So, daan muna tayo sa number 1. Do nothing. S3 can cope with a much higher read and write operations than is being experienced. Ito actually yung choice ko for now. Kasi yung S3 nga, highly durable, highly available pa. And so, pag naisip mo kung lahat ng tao nilalagay yun sa S3, so dapat super kayang-kaya niya yung hundreds of objects per second lang. So, ito papart ko. Ito yung sagot ko. Number 2 naman, configure a CloudFront CDN and use the S3 bucket as the origin. Now, parang magandang use case actually to pag nagsaserve ka ng sobrang dami, especially if yung objects na yun cacheable. Now, sabi ba ng question cacheable? Hindi natin sure. Pero may nakasulat writing. Writing of 100 of objects per second in S3, no? Yeah. Now, pwede natin i-expand to na pwede natin sabihin, meron naman tayong S3 accelerated transfer using CloudFront. Oo, ng edge location, no? Yep. Tama. Pero, parang masyadong advanced yun at hindi naman sinabi sa option. So, mukhang hindi yun yung sagot natin. 3 naman, add the hex hash suffix to object's key name. Actually, ito dati, ilang years ago, advisable option to dati kasi may limit na nahi-hit yung S3 nung panahon na yon. By using a hex, tataas yung sharding or yung distribution Sa partitions. ng partitions, no? So, pero mga recent improvements ng S3, alam ko hindi na kailangan mag-hex ngayon. Oo. So, ginawa ni AWS, parang pinagaling na talaga ang S3. So, number 4 naman,
configure an additional bucket and distribute the files evenly between the two buckets. So, ito naman, parang posible pero masyadong matrabaho. No? And again, yung application mo, kailangan mo pang i-determine kung anong bucket. So, hindi siya for me the right choice. So, kung sa lahat ng answers dito, babalik ako sa number 1. So, number 1 yung sagot ko. Tingnan natin, guys. Kung number 1 Sure na nga kayo, ba? sure ka na dyan, Rafi? Oo, medyo sure ako dito Okay. sa Sige. options na ito. Sagutan na natin. Ayan ay... galing! Ibang level talaga si Sir Oo. Rafi. Oo. Basta alam ko yung sagot, alam ko yung sagot. Pero pag hindi ko alam, Hindi error. alam. Ganun Error. talaga. Oh, error. Okay, try tayo ng another one. Okay. Question number 3. Which of the following attributes would make a good partition key? Partition key saan? Saan kaya yung partition key na yan? Mukhang hindi sinabi dito, Oo. pero most likely, kung partition key to, baka sa isang NoSQL to, pwede gamitin siguro. Oo. Oo. Especially pag DynamoDB, pwede. Mm-mm. So, number 1, zip code. Number 2, customer ID. 3, account creation date. And 4, customer name. Now, ang problema dito guys, hindi natin alam yung Service. anong service, Yeah. at the same time, hindi natin alam Business context, anong diba? business Oo. context, Oo, no? parang Napaka-generic. nagsabi na lang ng partition key nang di mo lang sinasabi kung ano yung requirements. Oo. Diba? Oo. Pero pag binasa natin yung option, mukhang all of it related sa customer. Oh, Customer well, data. oo. Customer Yes, data, customer no? data. Oh. Kasi, kung customer data to, kung hindi to customer data, baka pwedeng may iba ako masagot. Pero, parang lahat sila fit sa customer data, no? So, hindi ko pipiliin ang customer name kasi may chances talaga na magkapapareho yung name. Okay. Oo, pag Katulad kanina, parang may nagkamali dun sa ng pili ng, ang daming Rafael kasi. Diba? oo, Oo. tama. Oo. Pero unique po ako. Okay. Yung account creation date naman, pareho din. Madaming pwede maging creation date na pareho-pareho, no? Correct. So, gusto nga natin key pair eh. So, as much as possible, unique yung key para makuha agad yung pair or yung value. Mm-hmm. Yung zip code naman, again, on a customer info, pwede rin madaming parehong zip code, no? Dito Yes. sa Metro Manila, dito sa Cebu, yan, madami yan, no? And especially sa atin, kung Pilipinas pa to, madaming hindi gumagamit ng zip code, hindi nga alam. Actually, hindi ko alam yung zip code dito. So, ang sagot ko dito ay customer ID. Sir Rafi, question. Paano mo ba masasabing good yung isang partition key at ano yung hindi good yung partition key? Para saan? Ano ba impact nun? Paano mo masasabi kung good or bad? So, yung good talaga, again, unique dapat oo. unique ang makukuha mo. Wala siyang duplicate and hindi na siya reusable in a sense. No? So, for me, ang answer dito ay customer ID. Number Tingnan natin 2. kung Yan, tamang tingnan sagot ni natin. Sir Rafi. Oo, dapat tama to. Pag mali. Good job. Oh, galing. talaga ni Sir Rafi. Ako na lang papalakpak sa sarili ko, guys. Palakpakan naman natin si Oo. Sir Rafi. Tama. Okay. Next. Okay, next question. Ayun. Next question na. Which of the following is true? Uy, parang nakita ko to sa previous episodes, no? Pero daanan natin. Although alam ko na siguro yung answer dito. Okay, so option number 1 is security groups are stateful and network access control lists are stateless. Option 2, security groups are stateless and network access control lists are stateful. Option 3 is both security groups and network access control lists are stateless. And last option, both security groups and network access control lists are stateful. Pero bago natin sagutin to guys, ano ba yung definition or at least from a context standpoint? Ano ba yung ibig sabihin ng stateful and stateless kapag AWS na mga VPC saka mga Sa networking networking. topics? Ano ba yung pinagkaiba ng stateful saka stateless? Saka bakit important na malaman natin yung yun? Ayun, good question yan, guys. Kaso, baka hindi ko masagot. Pero, ang stateful, meaning, laging nasa-save or very dependent. Yun yung masasabi ko, no? Yung stateless naman, walang dependency. Para, yun yung pagkaintindi ko, no? So, alam na natin yung number 3 and number 4, wrong yun. Kasi magkaiba nga sila ng
security layer. And so kung parehas lang stateless or parehas lang stateful, bakit pa nagkaiba? So may use cases yan, no? So in between lang to sa number 1 and number 2, at yung choice is binlicted lang. Yung isa, security group, stateful, tapos yung knuckles, naging stateless. While yung number 2, yung security group, stateless, and yung network access control list, stateful naman. So ang sagot dito ay number 1, stateful, and then yung network or knuckles, stateless. Sure ka na ba dyan, Sir Rafi? Sure tayo dito. Final answer. Final answer. Final answer. Sige, tignan natin. Okay. Hindi ko na-explain kasi basically, ang ibig lang sabihin nito is dadating sa instance or sa server yung security group, kaya siya stateful. Ayan, tingnan natin number 1. Good job, Sir Ayan, Rafi. correct. Okay. Bang level talaga si Sir Rafi. Galing. Okay, next question. AWS recommends that EC2 instances have credentials stored on them so that the instances can access other resources such as S3 buckets. Option 1 would be true and option 2 would be false. So, ano ba yung tinetest sa question na to at bakit? Ayan guys. So, ang ano dito, recommends na. So, Recommend yan. technically, pwede mo talaga i-store yung credentials mo sa loob ng EC2 instance. Pwede mo siya i-store sa application, pwede mo siya i-store sa environment, no? Pwede nga minsan sa file system pa itself. Pero ang question dito, recommend, no? So, ang ano naman dito is sa security to nagpe-play. Ganun ba, sir? Wow, So, dapat security is okay. always our Number 1 priority Yan. din, no? Now, paano ba natin malalaman kung ano yung mas secure na options? But maliban ba dito, meron bang ibang options na magpapasecure? yes, meron talaga, ganun ba, no? sir? Oo, mamaya, explain ko, no? So, ang ano kasi ng security, guys, ang security kasi, ang kabila, may nagsabi sa akin dati, hindi ko na maalala, yung pinaka-secure daw na computer ay yung off at nasa gitna ng isang isla. So in other words, hindi ginagamit. Okay. So yun yung pinaka-secure kasi hindi nga ma-access, no? Now, pero kung may option tayo na maging secure pero accessible pa rin, dapat always secure. No? So, while pwede nga mas madali nga ang buhay siguro if or madali lang i-store yung access credentials sa loob ng instance, may other options naman na madali din. Tulad ng roles. Ano yun, sir? Ano yung we'll rules talk more niya? about roles. So may service tayo na called na IAM roles. IAM na service. Tapos sa loob nun may roles. Yung roles na yun, pwede mong bigyan ng permissions or policies. Tapos yung yung EC2, pwede mag-assume ng role na yun. So yung credentials itself, wala sa instance, ina-assume lang ng instance yung role. So, nakakawa siya ng temporary credentials na rinorotate ng role by itself. So, ganun ba yun, sir? Kahit na wala akong ilagay na credentials, ma-access ko yung S3 buckets na kailangan ko as long as nakakabit yung role sa instance? Tama. Oo, Tama na. So pag pumasok din ako sa server, wala akong makikita ang mga access key. Hi, magandang tanong yan. Actually, makukuha mo yung Makukuha access pa rin. key. Makukuha mo yung access key, no? At the time. Pero, rinorotate yun ni AWS for you. Automatic yata ba? Or Automatic yan, oo. Guys, paano kayo naging certified pag di nyo alam to? Joke lang. Alam nila yan, guys. Pina-joke lang ako ng dalawa nito, no? So, ang answer dito ay hindi recommended ni AWS, no? So, kailangan wala siya doon sa instance. So, ang tanong dito, basahin natin ulit, kasi baka magkalamaliyo ang pindot. So, false yung answer dito. So, hindi rin-recommend ni AWS na ilagay mo yung credentials sa EC2. So, false. Ayan na. Okay. So, ayun. Correct. So, yan guys. Pasado na ako. 80%. 4 out of 5. Di ba tatlo pa lang?
5 na. 5 na ba? Oo, hindi nyo napansin. Ang haba na nga ng oras natin. Oo, no? puro kasi Pero tama parang eh. saglit pa lang eh. Oo. Ba't di pa tayo magsagot ng another? Isa pa. Pang last na ba? Baka bitin yung audience natin eh. So, Oo, pagbigyan diba? natin sila. Minsan lang tayo magkaroon ng Oo. opportunity na kay Sir Rafi talaga nang galing yung sagot. Oo, di ba? Because of audience demand. Then, Oo. then, So, magano tayo? Scale. scale. Oo. Okay. Sige, last guys. Humaba. Naku, humaba bigla. Oo, medyo. Ang haba. Okay. Parang pang-pro na yan pero... Okay, you manage a Ruby on Rails application that lives on a cluster of EC2 instance. So, madami tayong instances dito. Okay. Your website occasionally experiences brief, strong, and entirely unpredictable spikes in traffic that overwhelm your EC2 instances, resources, and freeze the application. Ang nakon, maganda yung demand kasi nahahang. As a result, you're losing recently submitted requests from your end users. Nako, guys. Ayaw natin yan. Nawawala yung users natin. You use autoscaling to deploy additional resources to handle the load during spikes. So, tama naman. Dapat gawin nga yan. But the new instances don't spin up fast enough to prevent the existing application servers from freezing. So, yama yan. Kahit naka-ACG tayo or naka-autoscaling group tayo, may boot time pa rin. No? Hindi to parang instant. Parang ganun. Nandiyan na lahat. Which of the following will provide the most cost-effective solution in preventing the loss of recently submitted requests? Ayan. Sige, basahin namin ni Sir Mike ang questions. So, ang option 1 is ask AWS support to pre-warm the elastic load balancer. Tapos, option 2 naman is to use SQS to decouple the application components and keep the request in queue until the extra auto-scaling instances are available. And then for option 3 Option and 4, 3, increase the size of your existing EC2 instances. And last option, keep a large EC2 instance on standby. I see. So, tingnan natin, no? So, 1, ask AWS support to pre-warm the load balancer. So, ito, meron talagang pre-warming na minsan ginagawa, no? Kasi, ang load balancer as a managed service, hindi rin niya kaya talaga totally ng super sudden spike. So, ginagawa din talaga mag-pre-warm ng load balancer. Pero, just by pre-warming the load balancer, parang hindi mo masasagot or makukuha yung scenario totally. Hindi ma-address. Number 2, use Amazon SQS. So, ito yung queuing service. So, ito, may queue tayo. So, pwede tayong paglagyan ng temporary storage para pwede tayong gumamit ng worker nodes para gamitin yon once available na nga. So, ito, magandang answer dito. Number 2. Number 3, increase the size of your existing EC2 instance. So, ito naman, technically, nakakasolve din siya ng scenario. Kaso, nangyayari lang kasi dito during spikes, no? Pag hindi spike, hindi mo kailangan yung masyadong malaki. At kung yung existing naman, yung pinalaki mo, magkakaroon ka ng downtime kasi kailangan mo i-stop eh. Papalitan mo yung size mo. Kunwari, small ka, gagawin mong large. So, may downtime tayo. Tapos kung meron ka na ng malalaking EC2 instances, tapos yung traffic mo bababa naman, anong consequence doon? Ang consequence doon is over-provision tayo, no? And so, that means, again, babalik ko sa maliit. So, masyado siyang situational. Hindi gamit na, hindi siya optimized. Yung number 4 naman, keep a large EC2 instance sa standby pa lang na sinasabi, nako, waste of resource. So, kasi, baka ma-address niya yung large spikes, posible, pero pag walang large spikes, standby nga lang siya. So, hindi siya masyadong AWS way in a sense, no? Yeah. Now, guys, sa totoong buhay na to, baka pwede mong gawin itong apat actually na to, no? So, depende sa level of comfort ng maturity ng developers nyo at yung architect nyo. Pero for this question, ang sagot ko dito ay number 2. Use SQS. Sure ka Kasi naman yun, managed sir, service. Sure na ba yan? Dito yung sagot ko. Sure ako dito. Okay, so Sige, SQS. Tingnan nga natin. Okay, panghuli ko na. Kasi overtime na tayo, guys. Ayan. Ay, Yun, good job. tama, Palakpakan good natin job. si Sir Yes, Rafi. salamat. Galing. Ibang level talaga. Feel ko talaga sinadya ni Sir Rafi magkamali dun sa una
para mamartida, di ba? Kasi Oo. alam naman yung tama naman Oo. lahat eh. Usually kapag AWS Hero, halos Mm. lahat alam niyan. Ibang Oo. level Ay, talaga si Sir Medyo Rafi. pa-humble lang si Sir Rafi. Yes, Ay, para, hindi. para may onting parang twist muna sa simula na nagkamali agad. Pero sa totoo. Pero bumabangon din. Oo, di ba? Actually, yun yung lesson sa inyo guys. Dapat pag nagkamali tayo, bumabangon talaga tayo. Huwag tayo ma-depress masyado. As much as possible, keep on learning. Yan yung sagot dyan. Push Keep on lang, learning. grind push, lang. Push, Kaya grind, natin to, grind. guys. No? Oo. Oo. Mag-aral tayo. Oo. This is a very pleasant experience. Oo. Pero bago Yeah. natin i-end ang program, meron lang kaming isang question sa iyo, Rafi. Oh, ano? Isang question lang ha? Oo, isa lang. Oo. So, ano yung masasabi mong pinakamalaking impact na natulong sa'yo ng pag-aral ng AWS at pagpapacertify, Sir Rafi? Para sa professional life mo, ano yung pinakamalaking contribution ng mga efforts mo to sa hard work on this type of yung mga efforts na ganito? So, since actually yung background ko talaga, nasa e-commerce space ako madalas. So, pag nasa digital space tayo, malakas talaga ang cloud. And yung using AWS, especially cloud, na optimize ko for a startup like ours. So, nakaka-optimize ako ng cost, saving, security. So, para sa akin, yung skill set na nakuha ko sa AWS, na-apply ko to a business sense. Ang galing mo. Oo. Okay. Alright. So, salamat guys sa ating 5th episode. Na-hijack ako ng dalawa na to. And thank you for watching. Sana. Subscribe kayo guys. Don't forget to tayo. subscribe. Oo, sana para dumami pa yung episodes natin. Yes. No? Kasi ito, trial run to eh. Oo. Pag hindi masyadong madami nag-like and subscribe, baka... Baka ito na yung last episode. Baka ito yung last Oo, episode. medyo mahirap yun. Oo, Sayang naman yung oo. learnings. Oo. So guys, i-share nyo na lang pag sa mga friends nyo para din dumami pa tayo ng episode. Bye, guys. Bye guys! Bye!